Napakahina. Bagal ng ikot ng machine, washing machine natin. Magandang araw po sa ating lahat mga kalodi, no. May problema po sa aking washing machine. Mahina siya umikot. Papakita ko sa inyo kung anong gagawin natin. Samahan niyo ako.
Papakita ko to sa inyo. Kasi ang hina po ng ikot ng ano, washing machine. Yung pinakaano na, ang hina. Ito. Ano na siya? Kumbaga wala na yung pinakagilid na pudpud na. Kumbaga makinis na yung pinakagilid. Ito po yung sira. Ginagawa kasi nito, pinapapalitan no. Pero ngayon wala pa po kami pong palit. Saka marami kaming labahin. Gagawin lang natin ito mga kalode. Babaliktarin lang po natin para magamit po natin. Kita nyo na. Ayan, baliktad ko lang to. Subukan po natin. Ikakabit ko lang. Okay naman yung ano niya. Okay naman yung ikot. Walang diferensya dito. Walang diferensya. Para maliwanag. Ito po yung ano niya. Yung lagayan ng pambelt. Yan. Ito. Kalode. Kakabit ko lang to. Pero bago po natin kakabit yung mga buhol-buhol na ano pala. Ito. Wire. Lalagyan po natin ng tape para hindi magkapit. Testing naman natin kung kaya na ba niya mag-ikot na may laman. Lalagyan po natin ng tubig at saka lalagyan natin ng labahin.
Pakita ko to sa inyo. Lakas. Lakas. Lakas ng ikot. Nakita lang natin mga kalodi. Hindi na tulad kanina na ano, mahina. Ngayon malakas na. Ate yung reverse. Tapos mga kalodi, no? Oops, huwag kalimutan mag-like and subscribe kung nagustuhan nyo po yung video na pinapakita ko sa inyo. Pindutin nyo na rin yung bell button para updated ko kayo sa mga susunod na mga video ko. Maraming salamat mga kalodi. Hanggang dito na lang po tayo. Ilang po ako.